magandang uh, umaga po sa ating lahat. Uh, anyway, ang ating uh, senior pastor sa si uh, I think uh, are, uh, sila po'y ginagamit ng Panginoon sa isang church. Okay? So keep praying for them habang sila po ay uh, ginagamit ng Panginoon. Kaya nga ako ang nakatayo ngayon. Okay? Uh, Siyempre, unang-una, Ah uh, gusto ko lang kuan gusto ko lang just express yung uh, pasasalamat and then also appreciation. Okay bilang isang uh, lingkod ng Panginoon uh, kami po ay uh, nagagalak and even God himself uh, they are uh, so happy na tayong pong lahat ay uh, nagpapagamit sa kanya. Amen. Siyempre, salamat sa sa ating uh, sa mga kwan, sa worship team. Uh, okay, salamat sa kanilang pong buhay, sa kanilang pong commitment. And uh, actually, uh, bago tayo mag-umpisa, I always uh, give encouragement sa kanila. Dahil uh, alam po natin, ang, uh, ang pagpapagamit sa Panginoon ay isang seryusong bagay. It is not a joke. Okay? Ito isang seryoso because God is so serious. Because ang pinag-usapan nito, it's about life. It's about spiritual life. It's about people. And uh, that's the reason why ng Panginoon ay uh, He gave His only begotten Son, that is our Lord Jesus Christ. Hindi actually sa universe. Hindi sa mga angels. Hindi sa mga mahahalagang bagay sa mundong ito. Okay? God gave His Son. Dahil sa iyo at dahil sa akin. That's how important. Why? Because God created us in His image and His likeness. Okay? And then, simply, salamat din sa media, yan, sa media uh, ministry, media team. Thank you, Thank you so much sa inyong commitment, sa skills na inyong ibinabahagi para maging maayos ang ating pong sounds. Okay? And then, uh, siyempre sa mga nagtuturo sa mga bata, salamat din. Yeah, thank you for your commitment. Alam po natin na napakahalaga ang uh, children's ministry sa isang uh, iglesia. Dahil uh, ito po ay uh, we are preparing them na sila yung mga susunod na henerasyon kung hindi pa darating ang Panginoon. But, hindi ibig sabihin na we are not, hindi natin ihanda ang mga bata. Kahit uh, kahit hindi natin alam, kahit we are in the last days, but we still we need to prepare them. In inihahanda natin ang ating mga anak. So salamat sa mga nag ahasikaso sa kanya. Of course, sa uh, admin headed by Don, salamat. Salamat sa lahat. Actually, every every event, lahat kung may mga gawain natin dito, eh naging maayos siya. Because there is someone mayroong isang ginagamit ng Panginoon para maging maayos ang lahat. Because God deserve yung pinakamaayos, pinaka the best para sa Kanya. Amen? Okay. And then, siyempre, salamat din sa mga ating mga evangelists. Ayan. Ang uh, isa sa mga gift na ibinigay ng Banal na Espiritu Santo sa mga mana ng palataya ay yung uh, pag pag-evangelism. Headed by uh, Dr. Dora Salamat sa inyong passion. Wow. You know, I'm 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 really uh, blessed na merong mga may mga ginagamit ng Panginoon sa evangelism. Kasi ang isang purpose ng church ay to evangelize. Kaya nga hindi hindi tayo kinuha ng Panginoon agad-agad nung tayo may nang kasi mayroon tayong misyon. And one of the mission of the church, at ang when I sisters church, ikaw yun at ako, ay to evangelize. And thank God, dahil sa buhay ng mga ating mga kapatid na meron silang passion. Yeah. So anyway, alam ng Diyos ang inyong mga yung mga puso ninyo, commitment ninyo. And uh, I know na God is using us in a different ways. Amen? Hindi ibig sabihin na para wala at akong ginagawa hindi ho. Meron at meron. Meron at meron. Lalo mamaya I'm going to preach about yung isa sa mga dahilan why kung bakit kailangan mamatay ang ating Panginoon Hesus. Okay? Siyempre salamat din sa sino pa uh, sa sa mga nag outreach Yan. Mga young people ha, thank you I really salute at uh, kami saludong saludo sa inyo dahil uh, kayo po ay nag-outreach. And again, one of the mission of the church ay upang ibahagi ang mensahe, ang magandang ebanghelyo sa mga different places. Hindi lang dito sa loob, hindi lang sa labas, but in different places. Yan. Kaya nga, one day, someday, I believe, okay, I believe, that one of the direction Direksyon ng Panginoon sa atin dito ay to ano, magmi-mission. Uh, mission, by the way, evangelism is, evangelism is part of mission. Yan. Pag tayo yung gagamitin ng Panginoon sa mga iba't ibang lugar, iba't ibang tribo, and even beyond that, sa ibang bansa. Okay, kaya nga ho, isa sa mga ginagawa ng mga churches ngayon, kung may mga membro, mga disciples, na may planong pupunta sa ibang bansa, ay inihahanda ng church yan. Para pagdating niya sa ibang bansa, hindi lang magtrabaho, kundi God will use her or use him sa bansa kung saan siya pupunta. Okay? And then, of course, salamat din sa akin, si uh, Brother Joey Surya, na-mention ko yung pangalan mo, sa kanyang uh, commitment upang magtrabaho uh, maging driver. Yan. Alam mo ninyo, napakahalaga ang buhay, ang uh, role ng isang driver. Kasi ang isang driver, pag sumakay ka sa kanyang dinadrive, hawak niya ang buhay mo. Yan. Kaya, <laughs> Arjuya, yeah. kapag uh, pag may bainti ka na na isa kaysa sa akin, may, may bainti na kaluluwa na hawak-hawak mo. <laughs> Kaya yung mga driver, kailangan laging mag-ingat yan. <laughs> salamat, salamat sa uh, commitment. And I believe, lahat-lahat po tayo. And then, of course, sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta. You know, ang inyong mga ibinigay, ibinibigay ng mga tithes, mga offering, ito po ay uh, malaking tulong para po sa ministeryo ng Panginoon na ipinagkatiwala sa atin. Remember, ang ministeryo ng Panginoon hindi lang niya ipinagkatiwala sa isang tao, sa ilang mga tao. But the ministry of God, God entrusted to us. Ayan. Kaya da tayong lahat ay party ng pamilyang ito. Therefore, ang ministeryo ipinagkatiwala ng Panginoon sa ating lahat. Kaya lahat po tayo, meron tayong function. Amen? Yan. And then, simpre, salamat din dahil uh, alam niyo alam ko, uh, some of us, maaaring tayo busy, yung mga estudanti, busy sa pag-aral, yung may mga trabaho, mga nanay, mga tatay. Ay kung minsan, yung Sunday, ay kanyan. Yan yung oras natin para meron tayong gagawin sa ating mga tahanan. Di diba? Paglalaba, paglilinis. Kasi kung minsan from Monday to Friday, eh, kanyan, trabaho, pag-aaral. Kaya usually, Sabado, Sunday, ang dami natin gagawin. Pero alam po ninyo, I really salute you guys. Dahil sa kabila na meron sana kayong gagawin ngayong umaga. Pero inuna ninyo na gusto ninyong mag-worship sa Panginoon. Alam po pang ninyo, natutuwa ang Diyos. God is so happy na andito kayo ngayong umaga upang mag-worship sa Kanya. Upang makinig sa Kanyang mga salita. Ano, you know, God is so happy. Yan. Okay? So, yun po. Huwag kayong mag-alala kasi uh, ang gagawin ko lang ngayon, I'm, I'm just I'm just going to introduce to you yung minsahe and then sa next Sunday, yun ang aking conclusion. Okay? So, please bear with me. Siyempre sa mga nakaraang mga Sundays, eh, uh, marami ho tayong natutunan. But for that, ito yung appeal ko sa inyo. Ito yung uh, I encourage you. Ah... Uh, kumensang kasi I don't like to use yung it's a dictation word because pa'n na eh, ay uh, uh, I, I, parang sa akin, mas gusto kong gamitin yung mga salita na pag ginawa mo, nang galing sa puso mo. Hindi dahil natakot ka, hindi dahil sinabi ko, but my, uh, yung, yung my, my always intention is that I'm going to see a word But the Holy Spirit will speak to you. Will minister to you. Okay? Kasi ako, instrumento lang ako dito. Yung mga pastor na nagsasalita dito, instrumento lang kami. Hindi kami ang Diyos. Hindi kami ang banal na Espiritu Santo. Okay? Ang rule namin, sabihin, ibahagi ang salita ng Diyos. Pero yung talagang mag-minister sa inyo, it is the Holy Spirit. Amen? Kaya habang ako'y nagsasalita dito sa harapan, just, kung bagay, habang ako'y nagsasalita dito, open lang inyong isipan at inyong puso, and then, just allow the Holy Spirit to minister to you. Habang nakikinig ko kayo ng mga salita ng Diyos. Okay lang sa atin yon? Yan. yan. Because kung ang banal na Espiritu Santo ang siyang mag-convict sa iyo, ay malaki ang impact yon. Malaki ang impact. Why? Because it's about spiritual and you are spiritual. It's about it's about the soul. Yan. Kaya, mas malaki yung role ng banal na Espiritu Santo when it comes doon sa conviction sa atin. Sometimes kahit may mga ampalaya na masasabi namin dito because the Holy Spirit is working in you ah you understand na ang ampalaya kahit mapait yan pero masustansyang pagkain di ba ah and then when the Holy Spirit is working in you kahit ampalaya you enjoy it Ayos? Amen? Kahit ang pala na mapait, you enjoy it because you understand and the Holy Spirit is working in you. Yan. Sige, tayo pa manalangin. Panginoon, it is only by grace na ako po ay nakatayo sa harapan ng inyong mga anak. At uh, nakatayo ako dito bilang inyong instrumento. Lord, as I'm going to share your word, I pray that every words na aking pong masambit sa harapan ng inyong mga anak ay makapagbibigay ng pag-asa, makapagbibigay ng encouragement, makapagbibigay ng uh, mas malalim na ugnayan sa iyo, and then it's help them to grow spiritually, para kami po ay maging mature at gamitin mo ang aming buhay for your own glory holy spirit we recognize you sa pamamagitan ito in jesus name amen and amen okay sige po yung mga nakaraang mga pag-aaral natin napakahalaga bagamat ito yung mga foundation pero it's so important Okay, so important. Why? Sa isang building, kahit gaano kaganda ang nakikita natin, kung mahina ang foundation. Yung foundation kasi hindi siya nakikita. Naka, kung yan, naka, nasa ilalim. Okay? At yung mga foundation, yung mga basic teaching natin, basic doctrine, ay kailangan natin maunawaan. Hindi lang maunawaan, kundi manatili sa ating, sa ating puso't isipan at may apply natin sa ating pang-araw-araw na buhay. And then we also share to others. Okay? So napakahalaga, isa sa mga isa sa mga very important na doctrine na kailangan maintindihan at malaman ng isang mana ng palataya ay ang kamatayan ng ating Panang Yesus. Yan. The central message Of the Christology, it is about the death of our Lord Jesus Christ. Napakahalaga ito. And uh, isusa to say, dahil sa wrong at hindi uh, tama na pananaw doon sa kapatayan ng ating Pangisus, ay kaya nga ho, may mga religious, may mga grupo, that they don't believe that Jesus Christ is God. Ibig sabihin, they don't believe na ang Panginoong Isus ang tagapagligtas. Kasi kahit kailanman, hindi pwedeng tagapagligtas ang tao. Ang pwede lang tagapagligtas ng tao, Diyos. And thank God, because we strongly believe that Jesus Christ is 100% man and 100% God para pwede siyang maging personal na tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Yan. Kaya napakahalaga ang katuroang ito. Okay? So itong mga nakaraang mga Sundays, ang ating pong mahal niya si Pastor, he uh, share about, you know, the why kailangan mamatay. And then, napasok po tayo doon sa kahulugan ng kamatayan ng ating Panagyesus. Kaya nga, oh, Binanggit niya yung mga atonement, propitiation, substitution, ransom, reconciliation, and redemption. And, the reason of that, kung bagay sa namatay, ay para ang bawat tao ay magkaroon ng pagkakataon na maligtas. Okay? Ba't ngayong umaga, mayroong isa sa mga importante na dahilan kung bakit kailangan mamatay ang ating Pangisos. Maliban doon sa kaligtasan natin, ba't mayroong isa. At yan ang gusto kong may bahagi sa atin. Pero ang gagawin ko muna ngayon, it's an introduction. Yan. So, resulta ng kamatayan ng ating Panang Yesus. Basahin natin ang uh, scripture. Okay, sige po. Yan, tayong lahat ay tumayo in honor dito sa salita ng Diyos. By the way, itong Matthew, Mark, and Luke, pare-parehas lang yan. Pero bahas, bahas, basahin natin ang Matthew chapter 27 Uh, verse 50 hanggang 51 Sige po. Lahat tayo ay magbasa. Basahin natin 'yan. 3 2 1 Go. God bless His Word. Pwede ba tayo makaupo sa presensya ng Panginoon? Pero gusto kong dito sa verse na ito, gusto kong bigyan natin pansin ang 51. Sabi doon, biglang nung nalagutan, nung namatay na ang ating Panong Isos, biglang nahati ang tabing ng templo. Mula sa itaas hanggang sa ibaba. Cortina. Yan. Para mas maintindihan natin dito, konting review doon sa mga naituro ng ating pong senior pastor. Patungkol doon sa tabernacle. Okay? Sa tabernacle. Nay, na, na i na i kwa na powerpoint pa niya yung kwa na yung uh, itsura ng tabernacle. O di ba? Yung tabernacle, yung templo na ipinagawa ng Diyos ni Huba sa kanyang mga tribo, mga Israelites ay nahati yan sa dalawa. Nahati yan sa dalawa. At ang ginamit na paghati niyan ay kortina. I think nabanggit ni Pastor Bong na yung kortina yon ay hindi-hindi basta kortina, kundi talagang kortina na napakapal at walang sino man na may kaya na hatiin. Kasi ito ay gawa sa pinakamaganda, pinakamatibay na sinulid, na tila. And actually, it is God Himself who give the instruction kung paano gagawin ito. Kaya wala itong, walang kakayahan, wala, hindi kaya ng tao na ano ano'y nahatiin. Yan. Yeah. Okay. Ngayon, sa tabernacle na ipinagawa ng Diyos, ha? Ah, dito yung tent meeting ng mga Israelites. At yung tabernacle na yon, it is a holy place. Pero nahati. Halimbawa, dito, dito. Halimbawa, ito ang tabernacle, ano? Ito ang tabernacle. Magmula dyan, sa upuan na yan, may kurti na dyan. May kurti na dyan. But all this is a tabernacle. And this is holy place. Pero, dyan sa inyo, yan ang tinatawag nila, holy place. Dito naman, dito, sa gabi nito, dito ang most holy place. Okay, naintindihan? So, tabernacle, sa tabernacle yan ang holy place. Dito ang most holy place. At may nahati itong tabernacle na ito sa pamagitan ng isang napaka-kapal na kurtina. Yan. At yung tabernacle na yan, kahit ilang taon ang, na, ang lumipas, actually, during during siya uh, Solomon, nung nagpatayo siya ng templo si King Solomon, ah, ang ginamit niya na paghati sa templo, bato. Pero as the years goes by, nabago hanggang ibinalik uli yung dating disenyo ng tabernakulo. Dating disenyo ng templo. Bagamat noon, it is it is it is a tent. Pero nung sa New Testament, siyempre, kwan na siya, konkreto, pero, ang naghati, ibinalik yung dati. It is a curtain. Ayan, okay? Ngayon, itong nangyaring ito ay mayroon pong kahulugan. Mayroon pong kahulugan. At kailangan natin malaman ito. Kasi ho, hindi lang yung mga yung atonement, propitiation, substitution, uh, reconciliation, redemption, ano pa yon, uh, ransom ang dahilan kung bakit namatay ang ang ang, ang ating Panginoon Jesus. Hindi lang kaligtasan, kundi mayroon pang mas malalim na dahilan kung bakit siya namatay. At yan ang gusto kong may bahagi. Ngayon po, Nung nalagutan siya ng hininga, yung kortina doon sa Jerusalem, nahati. Kaya ho, ano ang significance nito? Ano ang kahulugan nito? Bakit ang kortina doon sa templo nung nalagutan ng hininga ang ating Panginoon ay nahati? What's the significance? Ano ang kahulugan? Ano ang importance yun? Ano ang ipinahihiwatig nito? Especially sa ating mga mananampalataya ngayon. Okay. Number one. Ito na. Noong nahati ang curtain sa Temple of Jerusalem, ang isa sa ibig sabihin nito, ay meron tayong kalayaan na maranasan ang kabanalan. Actually, kabanalan yon, Kabanalan ng Diyos. Pwede pang pakichins yung kabanalan ng Diyos. Yan. Okay, I'm going to, to explain that to you. Doon sa tabernakulo na ipinagawa ng Diyos, by the way, itong sinasabi kong tabernakulo, basahin niyo po sa Exodus chapter 21 hanggang 35, and then Leviticus, patungkol naman sa mga sacrifices. Okay, if you have time, yung mga Bible po natin, basahin natin itong sinasabi ko sa inyo sa Exodus chapter 21 hanggang chapter uh, uh, 31, and then doon sa mga sa susunod na mga sa, sa libro sa Leviticus. Okay? Basahin natin 'yon. Kasi yung 'yang uh, ini explain ko sa inyo, matatagpuan natin, mababasa natin doon. Napakahaba kasi 'yon, kaya I'm trying to uh kan, i-compress 'ya. Ngayon, Doon sa tabernakulo na ipinagawa ni Hiyuba ni Jehova. By the way, hindi uh, we also believe kay Jehova. Because Jehova is God. Amen? Kaya ho, yung mga Israelites kasi, every time na meron silang na, na kadakilaan ng Diyos, doon nila binabase yung pangalan niya. Kaya ang dami ho siyang pangalan in the Old Testament. Ani sa mga pangalan na popular ay it is Jehovah. Kaya may Jehovah, Rafa. Ano pa? Jehovah, Chetkeno. Ang dami niyang pangalan. And that is the attribute And that is who God is. Because they, they are going to describe kung sino ang Panginoon sa kanilang mga karanasan, their experiences. So nabuo yung kanilang mga uh, theology. Okay. Ngayon, doon sa tabernakulo na ipinagawa ng Diyos, di ba naipakita ni Pastor Bong sa atin na ano, meron yung tabernakulo, And then lahat yung mga Israelites napapaligiran doon, di ba? Nakita niyo mga tent ng mga Israelites? Napapaligiran. And the tabernacle ay nasa sintro. Okay. Ngayon, the tabernacle na ipinaganawa ng Diyos, it is full of God's glory and presence and God's holiness. So, walang sinuman na makapasok doon. Maliban lang kay Moses, si Aaron, at saka yung mga mga nagme-minister doon sa loob. Pero, hindi, hindi basta sila makakapasok doon. Hindi, hindi sila basta makakapasok doon sa tabernakulo. Kasi it's a holy place. It's full of God's glory presence. Nako hindi hindi basta-basta. Kailangan bago sila papasok, may mga ceremonials, ceremony na kailangan nilang gagawin para makapasok. At kailangan nila yung instruction ng Diyos bago sila makapasok. Yan. Ano yung mga ba, halimbawa sinabi ng ng Panginoon, okay, Panahon na para kailangan niyong pumasok dito. Bakit? Dahil dito lang sa tabernakulo na ito, doon dito lang nila pwedeng makausap ang Panginoon. Dito lang. Dito lang nila pwedeng mapakinggan ang instruction ng Diyos sa Israel, sa sa, sa mga Israelites. Okay? Ngayon, ano yung mga ceremony na ginagawa nila para sila ay makapasok? Actually, unang-una, halimbawa si Aaron, kasi siya yung high priest during that time, bago siya papasok at ang kanyang mga anak na maglilingkod doon sa loob ng tabernakulo, alam nila yung ginagawa nila? Kailangan nilang mag-sacrifice ng tupa na walang kapintasan. Ano yung sakripisyo na yon? Pag-aalay ng sakripisyo para maging banal. Okay? Maging banal. Ano pa ang ginagawa nila? Merong pong altar of one yun, tubig. Hinuhugasan nila yung kanilang kamay at paa para maging banal. So magsakripisyo sila para mapatawad ang kanilang kasalanan, maghugas sila ng kamay at paa para maging banal. Kasi ho, pag pumasok sila doon sa tabernakulo na may kasalanan, baka dito, doon lang sa pintuan mamatay na siya. Because it is a holy place. Hindi pwedeng makapasok ang may kasalanan. Kung may dumi, hindi pwede. Kaya bago siya papasok, kailangan silang magsakripisyo, mag-offer ng sacrifice, maghugas ng kamay at paa, that symbolize na kailangan silang maging holy para sila makapasok doon. Okay? And then, pag nakapasok sila doon, doon na mapapakinggan nila ang instruksyon ng Diyos sa kanila. Yung mga Israelites, andun lang sila sa labas ng tabernakulo. Hinihintay paglabas ni Aaron at sa kami Moses, paglabas nila, doon nila ngayon sasabihin, ito ang pinag pinasasabi ng Diyos. Doon nila mapapakinggan ngayon. Especially do owns the most holy place. Hindi hindi basta kung sino sino ang papasok doon. Even Moses, kung hindi sinabi ng ng Panginoon na papasok si Moses hindi pwede. Kahit siya yung leader. Kailangan high priest high place. Kaya nga, pati yung mga damit nila na papasok doon, mayroong nakadesenyo, mayroong pong ipinagawa ng Diyos na disenyo ng klase ng damit nila. Hindi basta-basta papasok doon na kung ano-ano damit mo, hindi ho pwede. Kailangan isuot mo yung disenyo na ipinagawa ng Diyos bago ka makapasok doon. Meaning it's cover you. It's cover yung sinful nature ng tao bago siya makapasok. At alam po ninyo, yung klase ng disenyo, may mga kwanyan, bells. Yung, alam mo yung pag nalaka, naglalakad ka, may mga sounds. Yon yung klase ng damit. Bakit ho? Para pag pumasok ang isang tao, isang high priest, at hindi siya nakahanda. On the spot, pagpasok na yon, mamatay na siya. Hindi din hihilain ng tao. Kasi hindi mo pwedeng pasukin at kukunin. May tali yon yung paa. Kailan mong hihilain. Okay? I'm talking about yung kabanalan ng Diyos. So, in that situation, hindi, hindi, basta-basta. I cannot just enter. Ngayon, nung namatay, nalagutan ang hininga ng ating Panginoong Hesus. Napakaliwanag na basa po natin. Nung nalagutan, ang tabing doon sa templo, ang kurtina doon sa templo sa Jerusalem ay nahati. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, lahat po ng tumanggap na nampalataya, na niwala, naglilingkod, at sumusunod sa ating Panginoong Yesus, ay meron silang kalayaan na maranasan ang kabanalan ng Diyos. Amen! Kahit kailanman ang kabanalan ng tao hindi makaabot sa kalwa ng Diyos. But praise God, sa pamagitan ng kamatayan ng ating Panong Isos, ang Kanyang kabanalan ngayon ay nasa inyo. Kaya ho, ang nakikita ng Diyos na kabanalan natin at righteous natin, hindi kabanalan ng tao, kundi ang kabanalan at righteousness ng ating Panong Isos. Amen! Kaya nung nahati, yung tabing sa templo wow ang kabanalan ng Diyos pwede nating maranasan sa pamamita ng ating Panginoon si man at alam po ninyo doon sa templo yung mga naglilingkod doon usually mga israelites walang hintil. Sila lang humay may karapatan na pumasok sa holy place. Walang karapatan ang mga hintel. Mga Jewish lang ay may karapatan. Even in the New Testament. At piling-pili. Piling-pili ang pwedeng makapasok. Ba't nung nahati ang kahulugan noon, ha? Jewish Israelites man at saka hentel ay meron ho tayong kalayaan na maranasan ang kabanalan ng ating Panang Isos. Purihin ng Diyos! Alam mo ninyo, nung binabasa ko ito, wow! Hindi lang kaligtasan ang ating mararanasan, mga kapatid, mga kaibigan. Hindi lang napatawad ang ating mga kasalanan. Hindi lang tayo na reconcile sa Panginoon. Hindi lang ah, hindi lang ah, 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 yung ah, nalinisan tayo, hindi lang tayo tinubos. But God give us the opportunity. God give us liberty, freedom to experience the holiness of our Lord Jesus Christ. I hope maintindihan natin to. Pero, nung hindi pa siya namatay, wala. But because of the death of our Lord Jesus Christ, Hojuman hintelman, na may pananalig at pananampalataya sa Diyos, you have the opportunity and you have the confidence to experience the holiness of our Lord Jesus Christ. Ngayon, ang nakikita na sa atin, ang nakikita ng Diyos sa iyo, mga kapatid, mga kaibigan, hindi ang inyong kabanalan. Kahit anong gawin ng tao, hindi siya maging banal. Why? we Because of this sinful nature. O, hirupurihin ng Pangintoong dahil sa kamatayan ng ating Panginoon we have now the confidence that we are holy in the sight of God. Amen. Hindi tayo holy sa paningin ng mundo. Kasi ang paningin ng mundo na holiness iba. Pero ang paningin ng Diyos sa ating pong kabanalan, ang kabanalan ng ating Panginoon Jesus. Pangalawa. Whew. Kaya, hindi lang yung mga namatay na mananampalataya ang tinawag na santo. Ikaw din, at ako. Amen? Sana ho, hindi tayo malinlang sa diktasyon ng mundo. Ang sinasabi ng mundo sa atin, kung minsan, kung mayroon kong pagkakamali, sinasabi ng mundo, hindi ka banal. Tag mo, nagkamali ka. But remember, ang ating kabanalan, hindi kabanalan ng tao, kabanalan ng ating Panang Yesus. Amen? Kasi kahit kailanman, hindi makaabot ang kabanalan ng tao sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang pwede lang makaabot, it is the holiness and the righteousness of our Lord Jesus Christ. I hope, kung meron tayong panahon, I'm going to give you a lot of scriptures about yung holiness and righteousness of our Lord Jesus Christ. Ayan ang ating naranasan. Pangalawa, doon sa tabernakulo, again, The tabernacle na ipinagawa ng Diyos, this is full of God's glory and full of God's presence. At ito din ay punong-puno ng mensahe at salita ng Diyos. Kaya nga doon sa most holy place, andon yung the Ark of Covenant. And yung covenant na yon, it is the covenant between Israelites and God. and Andon ang covenant. Kaya nga ho, ang tawag natin sa Bible, it is the old covenant and the new covenant. Okay? Ngayon, Sina, sina, sina Moses, yung mga high priest na naglilingkod, ay kwan yon? When they enter doon sa tabernakulo, it is the holy place, dimbre, simpre, kwan nila. Ginawa nila yung mga ceremonial, ano? Ceremony. So, harapat daw silang pumasok. And when they enter, alam niyo yung mangyayari? they will be experience the glory and the presence of God. Kaya nga ho, nung sila po ay binalot ng glory at yung punong-puno sila ng presensya ng Panginoon, ngayon ang kailang isipan at puso ay nakahanda upang pakinggan nila ang instruction ng Diyos sa kanyang bayan. Okay? Maintindihan natin doon sa tabernacle. Taber, uh, tabernacle, yung tent of meeting. Kasi ho, if they are not filled with God's glory and presence, hindi nila maintindihan yung instruction ng Panginoon sa kanila. Na ito ay pinasasabi ka nga paglabas nila Usually, yes, well, eh, pag binabasa niyo yung, yung Exodus, ito ang pinasasabi ng Diyos. Yun yung laging sinasabi ni Moses at si Aaron. Ibig sabihin, nung andun sila sa tabernakulo at kinausap sila ng Diyos, wow, yung isipan kaya nga ho, yung lumalabas sa kinamunganga kung ano ang instruction ng Diyos sa kanila. Ngayon, nung nahati ang tabing doon sa Temple of Jerusalem, ang isang kahulugan nito, mga kapatid, mga, kaib mga, kaibiga, hindi lang yung mga naglilingkod, yung mga pare, ang may karapatan na maranasan ang presensya at ang glory ng Panginoon kundi lahat ngayon na may pananalig, pananampalataya, nagtitiwala, naglilingkod at sumusunod sa ating Panginoong ay eh, ay merong karapatan, merong kalayaan na maranasan ang presensya at ang glory ng Panginoon. Amen! Nung araw, mangilang-ilan lang, kung sino lang ang may karapatan, kung sino lang ang binigyan ng Diyos, na pwedeng makapasok at maranasan ang glory, ang presensya ng Panginoon. Ngayon ho, nung nahati, nung namatay ang ating Panginoong Isos, lahat ng mana ng palataya, kahit sino ka man, hudyo man, uh, hintil man, Amerikano man, kahit anong klasing tribu yan, kahit anong klasing bansa yan, basta ang ito, naniwala doon sa kamatayan ng ating Panang Isos, tinanggap niya ang Panang Isos, naniwala, nagtiwala at sumusunod, meron siyang kalayaan na maranasan ang presensya at ang glory ng Diyos. Amen! Hallelujah! Yan ang ibig kahulugan. Kaya yung nahati yon, kayo dyan, pwede nyo maranasan ang kadakilaan, ang glory, ang presensya ng Panginoon. Hallelujah! And the good thing is that, hindi lang doon sa loob ng temple. Wherever you go, you can experience God's glory, God's presence. Amen! Kung maalala nyo, nabagyan ni Pastor Bong, we are now the temple of the Holy Spirit. Ibig sabihin, anytime anywhere you can experience God's glory, God's presence. Yung inawit natin kanina, in His presence, there is fullness of joy. There is genuine rest in God's presence. There is genuine peace in God's presence. Hindi ito kayang ibigay ng mundo. It is only When we are in God's presence. Yan ang gusto kong elaborate sa next Sunday. The importance of God's presence. Last Doon sa Tabernakulo. Did hindi dinadirect ng Diyos sa tao, sa Israelites, hindi individual. Kung mayroong gustong sabihin ng Diyos na kanyang salita, sino lang ang pwedeng lang ah, ah, sasabihin yung kanyang salita? Si Moses at saka si Aaron. And then pagkatapos yan, sasabihin nila sa mga Israelites ang salita. Ang mensahe. Hindi pwedeng, halimbawa ako, ako ay isang ordinaryong uh uh Jewess. Okay? Hindi ako pwedeng mag-direct na papasok doon sa templo at kausapin ang Panginoon? Lakaw, doon lang sa harapan. Psh, bagsak na ako ah. Kasi wala akong karapatan. I cannot go directly. O sabihin, Panginoon. No. Ang pwede lang ho yung nakapasok doon at tumanggap ng mensahe. Pag nagkasala ako, hindi ako pwedeng directly na kuan. Pupunta at mag alay no. Sasabihin ko kay Aaron, Aaron. Ito po ang kasalanan ko. Kaya meron yung iba naman yung doctrine of confessional iba yun eh. Pero actually, if we understand why Jesus Christ ay namatay. So yung mga, yung mga Israelites, hindi pwede mag-direct sila. Hindi basta-basta nila binabasa ang scrolls, yung salita. Because hindi sila at hindi sila karapat-dapat. But praise God. Kasi ho, nung nahati ang Cortina doon sa Jerusalem, Wow! Ang isang naibungan nito, mga kapatid, mga kaibigan, Meron na tayong kalayaan na basahin, pag-aralan, mapakinggan directly ang mensahe ng Diyos in a personal way, amen? Alam niyo? isusa to say, meron mga grupo, hindi nila inaalaw ang mga membro na basahin ang salita ng Diyos. Kailangan sa kanila makinig. Isusa to say also na ang salita ng Diyos dinadagdagan at binabawasan. Pero ang katuruan ng Biblia, lahat-lahat may karapatan. May karapatan na basahin, pag-aralan. Ha? I-apply at ibahagi. Hindi lang kami ang pwedeng may karapatan na ibahagi. Because even you, God is give you also kalayaan authority to share God's word. Amen. But during this time, hindi ho pwede. But nung namatay ang ating Panunin Jesus, nung nalagutan ang kanyang hininga, oh, nahati. Now, ladies and gentlemen, we have the freedom. to directly come to God. Lord, what is your word for me? Sa tahanan, sa school, wherever you are, sa trabaho, kahit anjan ka, kahit sa trabaho ka, kahit, kahit saan ka, pwede mong sabihin, umupo at sabihin, even in one minute, three minutes, sabihin mo, Lord, what is your word for me? Ano ang mensahe mo sa akin? Because you can now go directly to God. Kaya nga ho na hati. Hindi lang natin maranasan ang kanyang kabanalan, ang kanyang presensya, ang kanyang glory. But God also give us the freedom at sabihin natin, as an individual, in your personal, sabihin mo, Lord God, naririto ang aking kong sitwasyon. You can now express to God, ano ba ang sitwasyon mo ngayon? Ano ang hinihingi mo sa Diyos? You can go directly to Him. You can go directly to listen to God. You can go directly and experience the word of God. The promises of God. Lahat tayo may pangako ng Diyos. Ang kailangan ng Diyos lang sa atin. You have the freedom to listen to God makinig tayo sa Diyos. Kasi as an individual, meron silang pinasasabi sa iyo. Meron siyang gustong sabihin sa iyo. Ang kailangan natin lang, let's exercise itong kalayaan na ito. Maging open ang ating isipan at puso. Go to the Lord. Kaya nga ho, noong araw, kung meron kang gustong sabihin sa Diyos, kailangan mong pupunta. Kaya. Ah, high praise si Aaron. Aaron, ito po ang aking kalagayan. Pero ngayon, when Jesus Christ was dead on the cross, you have the freedom to directly Go and say, Father in heaven, you have the right to call Our Father in Heaven, Abba Father. You can talk to God as a son and daughter. Because Jesus Christ gave you the authority. Nung tinanggap mo ang Panginoon na niwala sa Kanya, it is God Himself, the one who gave you the authority. to become the sons and daughter of god therefore we can directly come to god and say oh i'm here as your sons and daughter remember